Bagwes! Galit, galit, galit. Galit mga kasinag. Palibasa mga kasinag, malaki yung daga na ibinigay natin kanina. Kaya busog na busog siya oh. Mga kasinag, update muna sa alaga naming daga. Yung alaga kong daga mga kasinag, ayan na yung anak ko. Medyo malaki na rin yung anak. Tumago din yung ina. Hoy, nagano ka dyan sa kantuhan? Nagano ka dyan? Ha? Ayan kung makikita nyo mga kasinag, ayan naman yung mga anak. Medyo malalaki na. Pagtakbo ng ina, naiwan itong isang bugwit na ito. Ayan naiwan siya. Mga kasinag, update ko muna kayo kay Bagwis pagkatapos niyang kumain. Ito na si Bagwis mga kasinag. Andito na siya. Bagwis! Kumusta ka na? Hindi mo pa nakain yung ano? Daga? Ha? Hindi mo pa nakain? Medyo gutom ka pa baga. Andun yung daga mga kasinag. Ayun ay pinatong lang ni Bagwis dun Tapos si Bagwis naman ito. Paano dito ka muna ha? Opo, kakawit lang kami sa rawis. Ayun mga kasinag, iwan ko muna si Bagwis. At kakawit muna kami sa rawis. Taglit lang, titiyan ko yung pagkain mo. Bagwis! Galit, galit, galit. Galit mga kasinag. Nilalanggap na kasi ayusin ko lang. Kainin mo kasi ang kainin. Ayun mga kasinag, iwan ko na. Galit si Bagwis. Ayusin ko sana yung kanyang pagkain. Aalsan ko sana langgam. Kaso galit siya. Iwanan ko na muna dyan. At mangawit muna tayo mga kasinag sa rawis. Samahan nyo ako. Ayan mga kasinag, andito na tayo sa rawis. At magkukupra na tayo. Kasama ko si Pacquiao. Ayan. Siya ang aking katulong ngayon. Kasi si Mrs. mga kasinag busy. May mga pinagkakaabalahan. Tamang tama, umuwi naman siya galing Cavite. Wala din naman trabaho. Kaya siya lang itinulong ko. Mga kasinag, bad news ang umpisa ng ating pagkakawit. Nag-uumpisa pa lang tayo magkawit mga kasinag. Naputol na yung talim ng ating kawit Ayan naputol. Ito naman yung buntot mga kasinag Ayan kung mapapansin nyo. Napakaganda naman yung ayos naman yung pakatali natin mga kasinag. Ayan buti na lang mga kasinag hindi tayo napataka ng talim ng kawit. At hindi tayo na aksidente. Salamat pa rin sa mahal na Panginoon. At safe tayo ngayon. Ngayon mga kasinag, magpahinga muna kami. Wiwildingin ko muna itong kawit na ito. Kung hindi ko man mawilding, hahanap na lang ako ulit ng kung sinong mahihiraman dyan. Kasi nung nakaraan nga mga kasinag, nag-order pa ako ng kawit, hindi pa nadating. Malas ngayon mga kasinag. Hindi magandang araw ngayon. Ayan may damage naman pala. May damage na. Naayos ko na yung kawit mga kasinag. Na-wilding ko na kanilang umaga. Medyo tinanghali na rin kaya hindi kami nangawit kanina. Kaya ngayon na lang ulit kayo mangawit mga kasinag. Mga kasinag, tipong muna tayo, tipong. Sabi nga magbuko muna tayo. Ito. Yun. Panalo. Ito lang ang tanging merendala namin mga kasinag. Pangpapawi ng pagod at gutom. Buko lang. Ito ang merendala ng mga magsasaka.
Ayan mga kasinag oh. Medyo marami-rami na rin naman ang aming nakakawit mga kasinag. Ba, gusto mo pa? Gusto mo pa? Meron pa baga. Harap yung kakurang, hindi po buong harap itong sagasano ko. Okay, panalo. Trabaho naman ulit. Mga sinag pakadating ko dito sa bahay inilipat ko si Magayon. Hindi ko akalain. Nandito pala si Bagwis. Update ko kayo mga kasinag Ito, hindi pala umalis. Ayan mga kasinag busog na busog si Bagwis oh. Butig-butig. Ayan oh. Palibasa mga kasinag, malaki yung daga na ibinigay natin kanina. Kaya busog na busog siya oh. Opo, kumusta? Ha? Hindi alam ng tatay na nandito ka palan. Nakakatawa naman mga kasinag at hindi siya lumayas ngayon. Oh. Sobrang nabusog pala siya doon sa daga na ibinigay ko kanina. Ayan mga kasinag, update ko naman kayo. Tapos si Pitoy mga kasinag, ayan oh. Pitoy! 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 Pitoy, Pitoy! Si Mrs. naman mga kasinag, ayun. Ayun oh, babahog ng baboy. Tapos yung anak kong lalaki ayun oh. Saan daw pupunta yan? Hello? Bagwis? Kumusta na ang baby Bagwis ko? Kumusta na ang baby Bagwis? Pasensya na ha, hindi alam ng tatay na andito ka. Doon kasi ako dumaan kanina sa kabila mga kasinag paglipat ko kay Magayon. Andito pala siya. Opo. Bagwis? Tinitingnan ni Bagwis mga kasinag yung anak ng lalaki. Ayun o. Pauwi na. Ano si Bagwis? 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 Paano? Babay na ha? Hapon na. Ayan mga kasinag sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Hanggang dito lang mga kasinag kasi na-update ko naman kay Bagwis. Sa masusunod araw na lang ulit mga kasinag. Bye bye!